Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Kumusta po kayo mga ka-studio? Pasensya na po kayo at ngayon lang po kami nakamukbang ulit. Sobrang busy po mga ka-studio, tsaka diet din po. So ayun mga ka-studio, naghanda po kami ngayon ng lumpia. Mayroon din ditong sisig na mayroong maliliit na chop na lechon kawali. Mayroon din ditong barbecue pork. At saka meron din ditong calamares. Sa sasawa naman merong mayonnaise, saka Mayonnaise. suka at tuyo. Mayroon din ditong rice, saka coke sa akin. Sa kanya naman ay Sprite. Sprite. So bago ang lahat mga ka-studio, pray muna tayo. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan na po tayo. Yan. excited. Bago pala yung background namin, no? Yes po. Oo, kasi nasira na yung background namin. Nag-adjust pa kami sa bahay, yung ano talaga yung background namin, no? Setup. Na Nahihirapan kami sa hirapan setup. kami sa setup ngayon. Kasi ang liit lang ng space ng bahay namin. Opo. So ayan, start na tayo. Diyan tayo mag-start. Tayo. Lumpiang Shanghai. Kain po tayo mga ka-studio. Kain po tayo. Sarap ba? Sarap. Kain po, lumpia. Thank you, Pang. Kain po tayo. Tuloy mo. Thank you, Pang. By the way mga ka-studio, wini-workout na pala namin yung FB namin. Araw-araw po kami nagpo-post doon. Yes po. So sa mga may time po, please check out po yung FB page namin, Bisaya Studio din po. I-upload po kami doon ng videos daily din po. Yes po. Meron na po kaming 6,800 followers po. Pasok na po. Maraming salamat po talaga sa suporta po ninyo. Maraming salamat po. Ang sarap po. Thank you, Pang. Hmm. Nakakamiss din po magmukbang. Hmm. Nagpapasalamat po pala kami sa lahat po ng mga nag-comments po sa lahat na sa last video po namin po. Hmm. Sobrang nakaka-inspired po yung mga comment ninyo. Gumawa pa po kami ng mga ganong klaseng video po. At so hindi pa natapos ba no? Yeah, nagmukbang muna kami po. Mm. Marami po kasi nag-comment na namimiss na daw ninyo kami.
Lumi kayo. Ngauntan nyo guys. Sa gulo na mo Bisaya gamay. Yung bago kasi naming style ba, yung cinematic ba, matagal kasi matapos pa, no? Yung pag-edit at saka pag nagbe-brainstorming pa po kami yung kung ano pong gagawin namin na storyline po. Yan po. Calamaris. Yan yung dami na. Ang dami na pang, thank you pang. Ang cute na calamaris pang. Mm. Kaya natin yung sisig. Yan, mix ko muna mga studio ah. Kasi yung brown na toppings niya, yun yung lechon kawali ma. Bigyan kita mo. Ang pang. Thank you pang. Yan no? Sarap mah. Kain mo tayo sisig. Yan kita bang? Kung maubos natin lahat ah. Nagutom. Sarap. Akin na lang sa usap ha. Mm. Ang sarap ng lettuce basta bago pa, no? Mm. Fresh pa.
Ubusin mo na yung sisig pa. Ayaw mo na? Busin nyo na ito mga ka-studio. Busog na si Mrs. Yan. Ano naman? Hawa na. Masarap po mga ka-studio. Maraming salamat po talaga. Malapit na po namin ma-hit yung silver button po. Yes po. Konting kembot na lang. Salamat po sa suporta ninyo kahit hindi kami masyadong marunong mag-Tagalog. Umabot kami sa Almost 100K na. kahit sablay yung Tagalog namin ba. Maraming salamat sa pag-intindi sa Tagalog namin. Sinuportahan nyo pa rin po kami. Maraming salamat po talaga. Wala na. Cheers tayo. Cheers. Ang lamig po, masarap. Grabe, sarap. Yun na po mga ka-studio, grabe po. Ang dami po namin nakain, ubos po lahat. Ang sarap po ng mga ulam ngayon. Wala muna kaming shoutout ngayon mga ka-studio. Bali, this week po, magkakaroon po kami ng live po na mukbang. So doon po magsa-shoutout kami. Live mismo po para mabasa namin po yung mga comments. Yes po. At don't forget po, paki-follow po kami sa Facebook page namin. Maraming salamat po talaga. At sana po sa makapunta po kayo sa live namin po. Sana po maging okay na po yung internet para tuloy-tuloy yung live. Abangan niyo po yung live namin. Excuse me po. So maraming salamat po sa panonood sa episode na to. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!